Hi guys! Tara, samahan niyo uli akong gumawa ng kababayan bread. Isip niyo muna ang flour, baking powder, baking soda, and salt. After, i-add niyo na yung sugar and optional lang to, 1 tablespoon na skim milk. Beat 1 egg for 2 minutes. Then, gradually add your white sugar. Habang ginagawa nyo tong batter ng kababayan, dapat pinapainit nyo na ang inyong oven for 200 degrees Celsius. Now we're going to add 1 teaspoon of vanilla. Then our vegetable oil. Ngayon, add nyo na yung water. This is optional. Pwede kayong maglagay ng yellow food color. Now, i-add na natin yung ating dry ingredients. I-mix nyo lang hanggang wala ng buong flour sa ating butter. I'm using my regular muffin pan and then i-grease nyo lang para hindi dumikit yung ating kababayan. Now we're going to fill our muffin form with our kababayan batter. Mga 3/4 lang siguro yung ilagay natin. I'm going to bake the kababayan bread for 200 degrees Celsius for 3 minutes. And then, bubuksan ko lang ng konti yung oven and then lower the heat to 170 degrees and then bake the kababayan bread for 10 to 15 minutes. Ito, luto na ang ating kababayan. Papalamigin ko lang ng konti and then titikman na natin. I'm using a toothpick para i-check kung luto na yung ating kababayan. Mga 10 minutes ko lang binake yung ating kababayan. Kayo na po ang bahalang mag-adjust ng timing.
Then, i-bake ko lang tong natitirang kababayan butter. Ito na po ang ating kababayan bread. Medyo malamig na siya. Hindi siya masyadong sumembrero. Tatry ko po ulit yung ating recipe pero sa akin okay po yung lasa. Hinahanap-hanap ko pa din po yung aroma ng kababayan natin sa Pilipinas. Hopefully makuha ko po yung recipe soon. Salamat po ulit sa inyong panonood.